magnaye. Anong gagawin natin ngayon, Di? Kakain. Nahan? And it's November 1. Happy Halloween. Okay, so anong gagawin natin ngayon, Di? Kakain. Ano to? Kakain po kami. Magmumukbang po kami ng yan. Thank you first. Thank you kay Ma'am Rian for this sushi and California maki. It's our first time to eat this one together. And we're gonna use chopsticks. Meron ka ba gumamit ng chopsticks? Laki marunong ako chopsticks na, dalawa. Ano to? Di, ano to? Ano nga? Sinabi mo kanina. Ano to? Sushi! Okay, so magmumukbang po kami and we'll try kung kaya namin kainin ng dalawa. Yeah! Enjoy watching! Hindi mo dalawa sa akin. Yeah. Good. Ano ka naman chopsticks? Plastic. Bye sa kanya! Plastic yun eh! Kakainin yung plastic. Ay. Nakalila ko namin ng chopstick. Tusok lang. Hindi lang ganyan tinutusok ang chopstick. Ito ang aming lunch. We're on a diet. Bawal ko pala ako. Ito, marami. Bawal ko yan ako. Sarap. Bawal ko yun.
last two. Actually, nandaya ka na. Kasi nagtira kami ng 8 para sa aking dalawang kapatid. Yan. So, 2 na lang, tinira namin. At least, 8 lang ang namin ng ubos. Ayan. So, how's the experience? Kaya pang buhay niya natin yan. How's the experience? Sarap? Ano pa? Masarap. Masarap. Kasi dati nga nasarapan yung aming dog. Nasarapan siya. Gustong-gusto. Ipakita mo sila. Bakit? Pakita mo sila. Yan. Gustong-gusto niya. Yan. Favorite niya ang California Maki and Sushi with crab. Bawal sa kanya with crab. Pero minsan lang yan. Pinakain na rin. So, that's it. That's it. The last two pieces. Yan. Puro pa kayo sila. Bawal na sa kanya. Kayo na lang. Happy All Saints Day, everyone! Stop. Enjoy the food. That's it for today. If you like this video, do not forget to like, click the subscribe button and the bell button to be notified with our next videos. That's it for today. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.